Sumayong buntag no, Luzon, Visayas, Mindanao no, sa ato ang mga new and old followers no sa ating FB page and also sa ating YouTube channel no. So uh, sa ato aning request no sa ato ang mga followers usab labi na gid sa ato ang sa YouTube mga kaibigan no. So ubay-ubay ang request no na ato na pong gamiton daw na angle guide is katong ato ang tutorial na every draw angle guide. Okay? Again, mga kaibigan no, ang katuang atong gihatag na all draw angle guide is different to siya sa kini na angle guide. Ang tawag ato mga kaibigan is all draw angle guide. So ang nakabutang diadto na mga numbers kaibigan no is dili siya ma-change sa kanang adlaw. Pero kini mga kaibigan ma-change ni siya every draw angle guide no. So always ni siya nakabase sa atuang previous result. Okay? No, actually na natay tutorial ani mga kaibigan sa tong YouTube channel and sa to mga bago lang din ano ato ning tigaan sad og gamay na tutorial mga kaibigan. Okay. So simple lang ato ang every draw angle guide no. For example ha, timanin niyo mga kaibigan no kay taga draw ni siya ma-change no. So ang ato ang base ani mga ka short trash no is ang previous result. For example, ang previous result is kagabi is 201. So ato ibutan diri ang 201 ay mo kalibog ani mga short rest no. Ang previous result ari gina diri mag-una mga kaibigan. Okay? So previous result madoble man na siya, ma-single man na siya, diri ra gina siya mga kaibigan no. So every draw sad ma-change din siya. For example, ang resulta is 2 pins 201, next is 956. So mausaw na po ni diri mag 956 na po na siya mga kaibigan. And continue lang mga kaibigan no. So 201 1 continue lang mga kaibigan 2 3 4 5 6 7 8 9 0. Okay? So ingon na ka simple pagbuhat no sa tuang every draw angle guide 3D Lotto 3D National and all STL no short 3 mga kaibigan. Okay? So I hope na kabalo mo na sa ni paggamit. I assume no sa katong mga old followers and subscribers sa YouTube no. Kaya balo to sa ni paggamit kay ato na ning ginatudlo sa tuang YouTube channel mga kaibigan. Okay? So simple lang mga ka-short rest no. Ang iyuhang third combination is kining gamata mo ni blanco. So dira mga kaibigan no. So tumani permi mga kaibigan no sa ni paggamit no. Ari ra ka dikit sa previous result no. So ari ra ka permi dikit sa previous result. Dira nga port mga kaibigan no. Dira ka permi. Maabot lang ka diri sa side magkuha og pairing or combinations kung na same digit ang resulta sa previous result. Okay, for example, 0 or 1 no. For example, 201 0 natay 0. So imuhang possible combination ni mga kaibigan or pairing number, pairing guide 09 tsaka 07. Dili na sa ma-change ha. Di man niya katulong yun na combinations ari sa blanco mga kaibigan no. So with applying sa tuwang syndicate and mirror number proper using what time kano sa gamiton mga ka-short rest naya pa nito para makuha ninyo magamit yun imong every draw angle guide. Okay? So again kaibigan no. So every draw angle guide ha ma-change ni siya nga mga numero mga kaibigan no based sa previous result. For example no atong balikon no atong ipong balikon sa para di maglibog no. So 201 previous result, for example ang 5 PM result is 1 2 3. So lagay mo din ha 1 2 3 continue 4 5 6 7 8 until 3 mga kaibigan. So muna na siya. Mao na gid na siya nga piri mga ka-shortest no. Labi na gid ining resulta mga kaibigan no. So nanatay tutorial ani I hope
kamo na mo gamit until na kini pag-ayo na to i-explain mga kaibigan, no, kay ana tay tutorial ani sa ato ang YouTube. Sub naka-upload na po sa tong page ani mga kaibigan. Okay? So good luck and keep safe. Ay, sorry. Nari tay pa-maintain ha bag-o mga ka-shortlist kini 706. Pa-maintain na ha. Start na karon mga kaibigan, no. So amping-ampingin ninyo 3D Luto STL ha. STL mga kaibigan. Okay, so good luck and keep safe kayo always. Kani nga anggulan is only for August 18 mga kaibigan. Di ba niya 5 PM 9 PM change the previous result mga kaibigan.